Going guys, good morning, this is your boy PPP. At BGC standby po tayo kasama si Miss PPP. Pakaganda ng damit. Natakban niya yun, ano niya, dede niya. So samahan niyo kami guys, so tambay lang and exercise kasi wala nang work-life balance eh. Puro trabaho na lang, puro work na lang, wala nang life. So let's see kung anong kaganapan. So see you on the road. Diyan guys yung may nadiskrasyang bios, yun na yung pinabangga yung truck. Yan, so overpass na yan. So yan guys, sa BGC na kami. Miss Pipi pa, may aso. Cute. Siberian. Paano sila nakakapasok doon? Kami, ano ka? Eto. Bakit? Ba? Jogging na, takbo ka na, bisa mo. Ha? Bakit ako? Ha? Ano? Balo ka. Ha? Ba't ka tinatamad? Ha? Ganda-ganda ng outfit mo. Fitness girl. Ito yung taba mo. Pakita mo yung taba mo. Sabi kong kitna. Balo ka. Marinig ka. Ayun na, dito pala yung daan eh. Why scan may QR code na? Ha? Ito nga, na-scan ko na. Na-scan ko na nga. Na-scan mo na? Oo. Then guys, ito, dadalhin ko lang yung anak ko sa sa playground. Tara na anak.
Kuya. Balo ka. Kuya. Kuya. Dami nag-exercise guys kung makikita nyo. Yan. Dami. May mga aso-aso pa, ganyan. Oh, ako, maglalakad-lakad din ako, sasamahan ko to. No? Pa. Iwan natin gamit natin. Ano iwan? Gusto mo hindi na makita uli yan? Hindi naman. Ay, nihingal yung pag. Wala mo, baby. Pag. Pag? Pag. Pag. Pangalan na aso yun, pag breed. Oh. Hindi naman tayo nag-exercise. Ayun nga, nag-exercise tayo, walk. O sige, na-exercise ka na doon ako. Ayun. Bakit? Hindi nag-exercise tayo. Hawakan ko yung gamit mo. Kailangan magbabantay niya. O sa alitan, magpo-push up lang naman ako eh. Magpo-push up na ano. Ayun ako, tumigil ka. Balo ka. Sayang yung forma mo. Gusto mo, pakita mo yung sexy body mo. Sexy body. Wow. Mataba. Ayan o. Ito nyo guys. Oh. Wow. Yun o. O ganun pa. Nagyaya ng BGC, sabi. Nag-exercise daw siya. Siyempre ano, bagong buhay na. Oh, yan. Pumunta dito tapos tinatamad. Gusto lang humiga. Eh, di ko naman siya pwede sabihin kasi lang magbabantay ng gamit na tiwalit niya. Hindi ako makakatakbo kapag ano, sumabay ako sa kanya. So yun, sige, takbo ka muna. Ang dami nag-exercise dito, kita niyo. Kuya. Oh. Oh. Abs workout. May mga nagde-date din. Oh. Nasaan na yan? Dumulo pa yata, sabi ko, sa kalahati lang eh. Makulit talaga yun. Good na yan, gutom na yan. Gutom na yan, no? Gaya yan, nasa McDo yan. Isang ikot pa lang, oh. Pagod na. Pagod ka na? Bakit hindi? Hindi daw siya nagja-jogging. Takbo! Yan! Yun o. Kala mo totoo, oh. Oh. Pagdating sa kanto niya, pagod na, hinto na yan. Kala mo totoong nagja-jogging, ah. Paikot-ikot lang pala dito eh. Daya nito. Ang ganda naman ng buhok mo po. Kauli. Sabi ko, tinatanong ko kung magulo. Maganda. Oo, hindi lang. Hindi naman magulo. Diba? Where are you going? Why is it blurred, Daddy? Huh? What should I do? Nandun na may malditang ano. Malditang crew. Oo nga, awayin ka na naman ako. Hi, Lippy. Wala po. Ito nga. Ano ka? Wow. Ay. BGC boys. Yun o. Yun o. Okay na.
Ano nga kainin mo? Wow. Ha? Ano? Picture? Bakit? Mamaya doon sa labas. Wow, ganda ng mata oh. Nakakatakot. So yun guys, paalis na kami. Si Miss Pipi tapos tapos na mag-exercise at kumain. Punta kami na Robinsons at kakain na naman. So samahan nyo kami. Let's go! Guys, so sa Robinsons Galleria tayo. Actually kumain na kami ni Miss PPP. So nandyan siya. Ayan. Sa lugar ng mga tambayan ng babae. So para mag-complement yung ano namin, desires namin. Siya sa Watson. Tapos pinili niya akong Jayco para manahimik ako dito. Actually maganda nga yung location kasi tignan mo, walang katao-tao. So naka-dine in kami ngayon sa Robinsons Galleria after namin punta ng BGC. So kumain na kami SNR, nag-lunch na kami. So fried chicken in order namin, then pizza. Tapos ayan, nagde-dessert ako siya na sa, ayan, dessert niya dyan sa Watsons. Sige, kain muna tayo. Artlist.io. This girl went to town at night. She got blinded by the fancy lights. Realize you cannot wait to live till Music tomorrow. licensing reimagined. So the girl stay at the yard. She found all the things you have to know about life. What if Jesus had brothers singing sunny Tuesday? 'Cause Sunday's raining and I can't afford to give the answers knocking on my door. Fearless lady. Uwian na, uwian na. Uwian na. Uwian na. Yep.
Na, sliding na yung clutch natin. Hirap na umarangkada eh. Pag ano, pag arangkada, Porsche yun. Oh wow! Mami. Ito. So yun, nagtatapos ang vlog natin. Thank you for watching and thank you for tuning in sa aming buhay ni Miss PPP. Thank you. See you on the next episode guys. My bros, my mga ka-PPP. Thank you.